Mr. President, I rise on matter of personal and collective privilege on matters of public concern. My first ever privileged speech as a senator will focus on one of the biggest issues plaguing our country. I speak before you because of the sense of urgency on the issue of drug problem, which has become alarming at it gets worse each day. Lumalawig na naman po ang usapin patungkol sa parusang kamatayan o death penalty. Hindi kasi maalis sa akin ang pag-alala kung maganda rin kaya ang hapon ng mga pamilyang nabibiktima ng illegal na droga. Bago ako makilala sa boksingero, naranasan ko pong mabuhay sa lansangan ng General Santos City at probinsya Sarangani. Maging nang ako ay nagsimula ng lumaban sa professional boxing, naikot ko ang iba't ibang sulok ng Metro Manila. Dito ko po personal na nakita ang masamang epekto ng illegal na droga. Anak, pinatay ng sariling ama. Estudyante, sinaksak habang pauwi sa bahay. Buntis, ginahasa ng ilang ulit. Mga batang minor de edad, ginahasa at pinatay. Iba't ibang mapapait na istorya. Isa sa mga naging dahilan ng problema ay ang paggamit ng illegal na droga. Nandito po ako ngayon sa inyong harapan upang humingi ng suporta sa agarang solusyon at nang ito ay matigil na. Sa ating napipintong debatihan hinggil sa implementasyon ng death penalty o parusang kamatayan, ako ay nababagabag sa masasayang nating panahon. Kung bakit ko po nasabi ito, please allow me to explain. Nang balangkasin ang ating saligang batas noong 1986, isang komite ang itinalaga upang suriin ang iba't ibang pananaw ukol sa parusang kamatayan. In 1986, Father Joaquin Barnas presented to the committee a proposed Bill of Rights relative to death penalty, originally worded, and I quote, "Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Death penalty already imposed shall be commuted to reclusion perpetua." End of quote. Subalit ang panukalang ito ay hindi nakapasa dahil matapos ang matinding debate at talakayan sa pagitan ng mga dalubha sa batas. Mas naging matimbang ang pagkakaroon ng capital punishment sa Constitution, base sa sitwasyon at kultura ng ating mga Pilipino. Hindi po pangkaraniwang mambabatas ang bumuo sa Philippine Constitutional Commission noong 1986 dahil ito ay kinabilangan ni na Commissioner Christian Monsod, Senator Ambrosio Padilla, Francisco Soc Rodrigo, Justice Florence Regalado, Ricardo Romulo, Bishop Teodoro Bacani, Rustico de los Reyes Jr., Lugom Oca at Crespino de Castro, at marami pa pong iba. Ayon sa kanila, ang isang bansa o estado ay kinakailangan magkaroon ng kakayanang protektahan ang kanyang mga mamamayan at ang kanilang kaligtasan at seguridad laban sa mga kasulam-suklam na krimen o heinous crimes. Minabuti ng kinatawan ng sambayanang Pilipino na katigan ang patuloy na pagpapataw ng kaparusahang kamatayan. Sa dakong huli na pagkaisahan ng komite na pagtibayan ang paglakip sa konstitusyon ng parusang kamatayan dahil isa itong mahalagang sandata upang mapigilan o mabawasan ang mga kriminal na banta sa katiwasayan ng bayan, maging sa mga inosenteng mamamayan. Napakaraming mahalagang batas pa ang patuloy na nakabinbin at nangangailangan ng ating agarang atensyon. Kailangan pa po ba nating ubusin ang ating panahon para talakayin muli ang matagal na nilang tinapos at isinarang usapin ukol sa parusang kamatayan?
Even during the time when our Constitution was in its beginning stage, these great Filipino minds already opposed the abolition of death penalty for heinous crimes through appropriate legislation. It was for this reason that Article 3, Section 19 was rewarded in its present cast, I quote, "Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless for compelling reason involving heinous crimes. The Congress hereafter provides for it." End of quote. Natigil lamang ang implementasyon nito base sa rekomendasyon ng mga nakaraang Pangulo at naisabatas ang RA o Republic Act 9346 repealing Republic Act 7659, the death penalty law, but not abolishing the death penalty. Death penalty, in other words, was never abolished. Kaya't nararapat nating linawin na mula noon hanggang ngayon, hindi kailanman ipinagbawal sa saligang batas ang parusang kamatayan, lalong-lalo na, Mr. President, sa mata ng Panginoon. Death penalty is lawful, moral, and sanctioned governmental action. Having read the Bible on a regular basis, I am convinced that God is not just a God of mercy, but He is also a God of justice. So on the issue of death penalty, I could not help but consult the Bible. And I found numerous verses, and here are some. In Genesis chapter 9, verse 6, "Whoever sheds human blood, by human shall their blood be shed. For in the image of God has God made mankind." Sa Exodus 21, verse 12, sinasabi ng banal na Biblia na ang nananakit sa isang tao na anupat mamamatay ay papataying walang pagsala. The New Testament recognizes the legitimacy of capital punishment in Romans 13, verse 4. "For the one in authority is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for rulers do not bear the sword for no reason. They are God's servants, agents of wrath, to bring punishment on the wrongdoer." Sa kasalukuyan, isa sa mga pangunahing krimen na kinikilala ng lahat na heinous o sadyang karumal-dumal ay ang illegal na droga. Walang pinipiling mabibiktima ang illegal na droga. Even innocent civilians who denounce drugs can be unwilling victims once an addict goes out to the street and wreaks havoc. Mabibilang pa ba natin sa ating mga daliri ang mga kilala nating pamilya na sinira ng illegal na droga? Mr. President, mga pinagpipitagan kapwa ko senador, wala ni isa man sa atin na hindi nakikiisa at makikiisa sa sambayanang Pilipino sa pagnanais na sumugpo sa paglaganap ng illegal na droga sa mahal nating bayang Pilipinas. In 2015, the Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA released a report that 11,309 out of 42,029 barangays in the country, or 26.91%, are considered drug affected. Pero higit na nakakabahala ay ang statistika dito sa NCR, Mr. President. As of June 2016, 1,577 out of 1,706 barangays are drug affected. That makes it 92.44% in National Capital Region alone. May tinatayang 1.3 million drug users ngayon sa bansa ayon sa datos ng Dangerous Drugs Board. Hayaan ba nating dumating ang araw na maging ang ating mga anak at mahal sa buhay, Mr. President, ay kasama na sa bilang na ito? Masyadong maluwag ang ating batas para sa mga drug traffickers. Sa aking pagsasaliksik at personal na kaalaman tungkol sa illegal drug trade, nabuo ko ang simpleng analysis na may dalawang mukha ang drug trade. Una ay ang mga users na addict sa droga. Pangalawa, Mr. President, ay ang mga drug lords
manufacturers, posers, at protectors na adik naman sa pera. Mas maraming droga, mas maraming kita. Ang mga mayamang drug traffickers na ito ay higit na nakakabahala kahit sa sensya